Pokemon Zombie Apocalypse. Yes guys, ang magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay Miyerkules at for today's vlog ay masasaksihan natin ang dalawang kabataan na nagkayayaan para magkarera. So bali 1v1 po itong race natin sa araw na to at ang maglalaban po ay isang tropang Kato at isang tropang Atel. So panoorin natin guys at kung sino ang mananalo sa kanila ay may kaunting pabuya naman galing sa mga kasama nating nanonood. So, ang ruta nila ay from Banug Bridge hanggang sa may Gais sa Dasol, then pabalik hanggang dito sa may Atel guys. So, bale itong race natin guys ay friendly race lang at nagkatuwaan lang itong dalawa nating tropa. So, suportahan po natin sila at panoorin ang kanilang naging laban hanggang matapos itong race na to. Para hindi naman kayo mainip guys ay ipapas forward na natin itong one way na papunta kasi hanggang ganyan lang naman yung nakita natin dito sa laro nila. Magkasabay sila hanggang doon. Bale yung pabalik na video na lang guys ang panoorin natin kasi nandun na yung aksyon sa laban. Nandun na yung tense ng mga nanonood at ilalive natin yung actual na video para parang nanonood din kayo ng live guys. Nung araw na nakuha namin ng video itong race na to. Ayan nga guys at papaikot na itong dalawa nating manlalaro at abangan na lang natin kung sino sa kanilang dalawa ang magwawagi sa race na to. Ito! Ay, atas mo konti ito. Ay, nag-cellphone ko sa... Tutukan namin, nasa likod tayo. Oo. Siyan daw kaninang layo. Nasa bahay pa ako kung nata ito nga doon eh. Sige ito si Ulan. Nasa bahay pa ako kung nata niya. Nasa bahay pa ako. Iwan mo sa kanila. Oo. Nangaw kaya mamaya nag-chat pa si kuya ko. Apa? Gino panugin nih. Ay lamang maniniyan ah, gantong kwan. Jai, kan mo pa Ano? sprint yan. Ano? Kwan na dito, pulob. Jai, kan sprint yan na lamang. Ano ni, dikit manin? Dikit na manin. Tapos nga nagsagaan. Hindi lang laban. Eh, hala.
na. Sa finish line. Kapay kastana ni Be. Ito. Ang pahina. Kung ako yan, ay pagsasawak. Oy! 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 magpasusok. Ay, pag diretso mo, ito sabihin natin. Hoy! Hey! Kung ako si Ian,
kaya? Lubat na yun. Kasama niya yan? Ha? Kasama niya? Iyan, kaya mo yun? Pagod yun? Sige yan, mabanugan yun. Hindi kayo mabulin? Layo pa. Kunin mo lang sa sprint mamaya. Kaya mo yun sprint. Ge, pagod na yun yan, Ge. Idikit mo lang, idikit mo para hindi ka madehado. Mas manini po, batak siya oh. Bisin mo lang. Yan. Lumalapit na. Ge, lapit yan, Ge. Wala, hindi niya kaya. Nalapit pa. Okay na, naka-plastic. Huwag mo na tanggalin. Ay, okay na. Kinap din alam. Lumat na yun yan. Wala na yun. Dikitan mo lang. Para hindi ka madehado yan. Wala na. Wala na. Wala, lumat na. Ge. Ikaw lang lapit mo kundi. Huwag mo subuhan Ilapit mo kundi. Tumututok naman na oh. Ilapit mo kundi lapit na. Mabulan mo na yan. Kaya mo na yan. Basta pag naidikit mo, mag-chill ka na yan. Wala na yan. Wala na yan. Pagod yan. Oh, wala na. Tinitest lang yan. Wala na yan. Wala ko kasi. Oh, tinitest na lang. Oy, oh. Magano. Sige, ikaw mo. Balik mo na. Lahat. Yun, chill na lang, chill na lang. Hindi, nagpasan niya pa kung kaya niya. Kaya niya yan, pagod yan. Sige. Yan, karga yan. Karga, karga. Pagod to oh. Wala ng tubig. Wala tubig. Wala ng tubig, Ge. Lamit mo. Nakaputan yung tubig. Hindi, lamit pa. Ano ang gatang laman? Hindi niya kinargahan. Wala, kung ma-percent be, makapahinga na din yan ako. Kaya sige. Hoy, tututok! Hoy! Ba't yan noon, nasa harapan kasi? Yun nga, at medyo malayo-layo pa guys, at gawin na ulit nating mabilis para matapos na yung paghihirap nitong dalawa nating tropa. At tatanggalin na natin yung mga ibang part na hindi masaya.
So, watch guys at tatapusin na natin to.